Ingredients: bagoong, baboy, hipon, shrimp stock, kamatis, siling berde, bawang, sibuyas, luya, paminta, mantika, 5 kutsara ng suka, 1 basong gata ng niyog, at ang puso ng saging. Lamasin muna natin ito sa isang tubig na may asin. Pagkatapos, balawan ulit sa isang malinis na tubig para maalis yung alat. Lamasin ng mabuti at pigain ulit. Ngayon, lagay na natin ang mantika sa kawali. Prituhin muna natin yung pansahog na baboy para lumabas yung mantika. Kapag brown na yung baboy o luto na, pwede nang ilagay ang bawang. Pwedeng unahin ang bawang o ang sibuyas. Kadalasan kasi inuuna ko yung sibuyas kasi madaling masunog yung bawang. Yan. Pagkatapos, lagay na natin yung hipon. Prituhin muna natin ang hipon. Pagkatapos, ilagay ang bagoong. Sangkot siya natin yung bagoong sa pangsahog. Lagay ang luya. And then, lagay natin ang kamatis. Lagay na rin natin ang siling berde. At ang pinagkatisan ng balat ng hipon. Pakuluin lang natin ito. Nilagay ko na ang puso ng saging. Ayan, haluin natin ito. Lagay na natin yung suka. Huwag nating haluin muna tapos yung paminta habang may suka. Hayaan muna natin itong kumulo ng mga 3 minuto. Pagkatapos ng 3 minuto, haluin na natin. Tapos lagay na natin ang gata. Ayan. Pakuluin natin hanggang sa lumabas yung oil ng gata, hanggang sa maluto ang puso ng saging sa oil ng gata. Takpan natin ito. Pagkakulo, check ninyo at haluin. Yan, malapit nang matuyo. Malapit nang lumabas yung langis ng gata. Ayan, lagyan na natin ng asin. Ayan, lumalabas na yung langis ng gata. Lulutuin natin dito yung puso ng saging. Kailangan medyo tuyo yung pagkakaluto. Ayan, luto na ang ating ginataang puso ng saging.